Hey guys, welcome to my channel. My name is Razen and welcome dito sa ating kwento. Today guys, may papakita tayo sa inyong bagong na-discover kong trading platform na tinatawag na Simple FX. Dito sa Simple FX guys, pwede kang mag-trade ng crypto, pwede kang mag-trade ng forex, pwede kang mag-trade ng stocks, ng different commodities and precious metals like gold, no? So, papakita na natin sa inyo guys yung kanilang trading platform. Palakay natin yung ating main monitor. Ayan, so kung makikita nyo guys, ganito yung kanyang setup dito, no? Simple FX. Nagsimula sila nung 2014 pa. And dito sa Simple FX guys, ang isa sa mga nagustuhan ko dito ay yung area na ito. Kung mapapansin nyo guys, meron na siyang mga news, no? Kung mapapansin nyo, ito, recent news, meron na dito. Click nyo na lang. Para within the platform, nagkakaroon na kayo ng idea kung ano ba yung mga recent news na nangyayari ngayon habang nagtitrade kayo, no? Meron din dito mga insights. Ayan. FX Insight. Okay? Meron din dito news live, no? Na pwede kang manood As ng live news. Ayan. This morning. Yeah. So, couple So, while trading, pwede kang manood ng news, pwede kang magbasa-basa ng mga different articles sa kung ano man yung mga trending ngayon. At the same time, may mga naglalabas din ng kanilang mga TA or trading ideas dito sa area na ito. So, napakagaling guys. Within the platform itself, napakarami nyo nang pwedeng ma-discover and pwedeng malaman. Okay, next. Itong charting nila guys, napaka-smooth lang din katulad ng sa Binance, no? ayun uh, yun kasing nakasanayan natin and nako-compare natin siya sa Binance. And I could say na madali siyang gamitin. Hindi katulad ng MetaTrader 5, MetaTrader 4 na medyo mahirap siya kung lalong lalong na kung sanay kang gamitin yung web charting mismo, no? So, dito guys, parang hindi ka masyadong mag adjust kasi nakikita mo na yung mga tools dito. Pwede ka nang gumamit ng mga Fibonacci, trendlines, and kung ano-ano. Anyway, before ako mag-promote ng mga software and different application, gusto ko munang i-test, right? Kaya naglagay tayo ng konting pera lang dito sa baba. Ayan, naglagay tayo just for me to experience it, no? Bago ko siya i-promote sa inyo. Naglabas tayo ng pera tapos sinubukan natin mag-in and out sa mga different trades. And I could say na napakadali niya nga ang gamitin. Alright, maglagay tayo ng example. May pakita natin sa inyo yung Forex. etong ano, Australian dollars versus Swiss francs. Okay, so subukan natin na ito yung ating ite trade para lang mapakita sa inyo na uy, totoo, nakakapag-trade nga tayo ng forex, nakakapag-trade nga tayo ng gold at kung ano-ano pa. No? So, let's use this one as our example. Kung mapapansin natin, yung um, asset na ito ay nasa mga resistance levels na. Okay, maglagay tayo ng rectangle. Ayan, napakadaling gamitin. Alright? So, nasa resistance levels na. And ano yung lesson natin nung nakaraan? Kapag nasa resistance levels na siya, may possibility na bababa yung presyo ng candle or presyo ng, ng asset na tinitingnan mo. So, dahil dyan, magkakaroon tayo ng short order. Okay? So, gagawin natin is i-click lang natin dito sa baba, new order. Tapos, lagay natin yung sell. Okay, so buy and sell. So sell tayo kasi nga mag-shorting tayo. Okay, so lagay natin, no, market. Gusto ko siyang bilhin at its current price kasi tingin ko nga nabababa na yan. For example lang to guys, ha, for fun, para lang makita nyo. Now, ang dapat nating i-identify is kung saan tayo mag-take profit. So kung mapapansin nyo guys, move nyo lang to. Ayan. And pwede nyo pa ma-access yung mga charting tools dito. So let's say mag-take profit tayo sa mga levels na ito. Okay, wait for a moment. Ayan, so mag-take profit tayo at this level tapos magkaka tayo kapag mas umakyat pa yung presyo dyan. Okay, so lagay natin dito, take profit. 0.56853. Okay. Tapos yung stop loss naman natin is 0.57555. Ayan guys, so kung mapapansin nyo, makikita mo na agad dito yung calculation kung magkano yung kikitain mo sa ganitong trade. No? Ibig sabihin daw, sa ganitong trade, pwede tayong kumita ng $5 kung sakaling tama yung magiging trade natin. And pwede tayong matalo ng $2 kung sakaling palpak yung magiging trading plan natin. No? So, lagay natin submit. And tingnan nyo anong mangyayari. Boom. Ayan, nakagawa agad ng um, shorting order ng napakadali lang na process. No? Wala na masyadong cheche bureche. Wala na masyadong hirap. And ganon lang kadali. No? Makikita mo na kagad kung magkano yung pwede mong kitain. No? So, ganyan kadaling mag-trade dito sa simple FX. No? Napakadali lang. Subukan pa natin guys ha, maghanap pa tayo ng other pairs. For example, sa crypto naman tayo, subukan naman natin kay, let's say, Bitcoin. Okay, dahil gusto nating bilhin sa si Bitcoin, gagawin lang natin is click Bitcoin and then open chart. So dito naman kay Bitcoin, let's say, uy sir, nasa support levels na sa si Bitcoin. Ayan, nasa support levels na. So ibig sabihin kapag nasa support levels na may possibility na aakyat yung presyo. Okay, let's say lang ha for an example lang. So ang gagawin natin ulit no is new order, okay? Then click buy kasi we are thinking na tataas yung order, buy or long. Okay? Next, pwede tayong maglagay nga pala guys ng leverage dito no. Kung magkano yung leverage na gusto mong itaya. Okay? So let's say u-order ulit tayo sa market price ni Bitcoin. No? And maglalagay tayo ng ating stop loss sa mga levels na ito. Kung sakaling bababa yung presyo ni Bitcoin dyan, cut na tayo. And kung sakaling um, tataas yung presyo ni Bitcoin dito, no? Ayan, sa mga levels na yan, ano na tayo? Take profit na tayo. Okay, so set up natin yan. Buy long. So maglagay tayo ng take profit. 44,273.85. 0.85. Ayan. So, lagay natin. Tapos, ito naman. Uh, lagay natin 40. 114.52. Okay. Ibig daw sabihin nito guys, sa trade na ito, pwede tayong kumita ng $28 no? sa trade na ito. And pwede tayong matalo ng $28. $13 kung sakaling palpak yung trade na plan natin na ito. No? So, ipapakita lang natin guys for educational purposes only kung paano. Click natin yung submit. And boom, nagawa na agad yung order. At kung mapapansin nyo dito guys, while we are trading, makikita mo rin dito yung panalo or talo mo. So, for this particular time, talo pa yung ating account dito no nasa around 70 or 0.70 USDT na siya yung talo natin dito no so um, example lang ito guys and for fun pwede natin siyang palakihin pa ayan makikita mo diyan no kung ano yung order na naganap and kung sakali mo naman na gusto mo nang i-cancel kasi tingin mo uy sir ayoko na niyan talo na tayo niyan pwede mo na siyang i-close no for example close natin yung sa Australian dollars natin kanina. Ayan, close. For example, close all position. Okay, close. Next, pwede mo naman itong i-close itong isa kung sakaling gusto mong i-close, no? Click lang natin. Close all position. Okay. Ayan, close. Ayun, ganun lang kadali guys. No? So as you can see, napakadaling gamitin ng simple FX, no? And now, pag-usapan naman natin kung sakaling gusto nyo nang mag-deposit. No? For example, browse tayo doon sa pinaka, ano, ay, nasasapawan pala ng camera natin. Oh, Wait for a moment ha. Lipat natin ng homepage. Ayan. Kung papansin nyo guys, nasapawan ito ng camera natin, itong area na ito kanina. So, dito dapat tayo mag-click ng deposit. So, lagay natin dito ha, deposit. For example, naisipan mo nang mag-deposit and convince ka na na maganda itong simple fx no? So, click mo lang yung deposit. And dito mo guys, makikita yung different network na pwede mong gamitin. So, yung BEP20, no? Within 1 minute, dapat ma-process mo yung iyong order, no? And eto nga, 15 minutes and 1 minute, depende kung saan dyan yung gusto mong gamitin. Pero usually kasi sa akin, guys, kapag nagtitrade ako, ito yung ginagamit ko talaga. BEP20 or BEP20. Okay, next. Punta tayo ngayon sa deposit. Click lang natin yan. Okay. So, ito. You have chosen the BEP20. Palakhin ulit natin yung ating monitor. Ayan. And click lang natin. Got it. Okay. So, dito, guys, kung sakaling may existing USDT na kayo sa inyong um, platform like Binance, no, pwede nyo siyang i-transfer dito. Pwede kayong mag-deposit dito. All you need to do no, is just to copy this one and i-click nyo ito doon sa Binance nyo para i-paste nyo naman doon for withdrawal. Okay, the De deposit nyo dito sa Simple FX yung pera na galing sa Binance or kung anumang trading platform yung ginagamit nyo. So, ganun lang kadali guys, no? Ayan. Pero guys, ang gusto kong gawin nyo is eto muna guys so click niyo muna itong bonus dito para makita niyo na para sa mga first time na magde-deposit ito yung pwede niyo makuha for example magde-deposit ka ng uh, above 100 dollars may free 20 dollars ka na no and so on and so forth 250 may free 50 dollars ka na so may mga first time deposit silang tinatawag so kung ako sa inyo guys grab that opportunity kasi extra money din ito, no? Yan yung magandang gawin. And kung mapapansin nyo, mag-expire siya sa April, no? May time pa kayo na humabol sa April 1. Ayan. So, yeah. Ganun lang guys, no? Copy-paste nyo lang yung address tapos lipat na kayo dun sa mga trading platform nyo. Ganun yung nakasanaya natin. Ganun yung, yung usual na ginagawa ko kapag lumilipat ako ng mga iba't ibang trading platform. Kukopyahin ko lang yung address. Pero guys, dito naman sa Simple FX, meron din naman silang tinatawag na on meta. Yung on meta naman ay pwede kang bumili ng crypto directly sa kanilang platform, no? Um, another way ito ng pagde-deposit. Click nyo lang itong buy crypto. Ayan. And automatically, guys, mariri direct kayo sa kanilang platform. So, subukan natin. Alright. Now, dito naman, guys, ang gusto nating bilhin is I want to buy USDT. Okay. So, bibili tayo ng USDT. And ito naman, piliin natin yung Philippines. Okay. So, PHP. And ito yung mga pwede nyo gamitin na um platform kung saan nyo gustong magbayad. Pwede sa GCash, pwede sa Paymaya and pwede rin sa Grab. Okay, let's say um, bibili tayo ng around 5,000 pesos, no? worth 5,000 pesos na USDT. You could get $84 dito and just click buy. Okay, so click natin. And then, enter nyo lang ulit yung inyong wallet address. Ano yung wallet address? Eto guys, oh. copy nyo lang yan. Tapos, enter nyo lang dito. And that's it click buy USDT and that's it no ganun kadali mag-deposit dito sa on meta all or sa simple fx rather so ayun guys uh, close na natin yan kasi hindi tayo bibili so ayun no ganun kadali and um for me napakagandang gamitin nito guys lalong-lalo na kung gusto mong mag-explore ng different types of platform such as crypto such as forex um, different indices, gold, and kung ano ano pa. Puntahan natin yung ano guys ha, yung precious metals. Ito yung precious metals na available guys. So, meron siyang copper, meron siyang silver, okay? Meron siyang gold, and kung ano-ano pa. So, napakagandang gamitin. Let's try sa ano guys ha, let's try sa copper. Okay, eto. Click natin. Open chart. And, ayan, no? Napakadali lang ditong mag-open ng chart. Subukan ulit natin ha. Let's say, ah, sir, nasa ano na siya? Nasa mga resistance levels na siya. So, possible na bababa yung um, value ng copper. no So, subukan natin, new order. Okay, dahil nga natin bababa, doon tayo sa sell. Okay, magsa-sell short sure tayo. Bibili natin siya at a market price. Or let's say pending na naman tayo kasi nasubukan na natin yung market. Okay, dito naman sa pending, let's say, move lang natin. Ayan, and maglagay tayo ng um, presyo. For example, kapag mas bumaba pa dito yung presyo ni copper, no? ilagay natin dito, um, 3.7693. Alright, kapag mas bumaba pa yung presyo ni copper dito, magse-sell short tayo sa kanya. No? And pwede nyong lagyan ng expiration date and ng oras. Alright. Now, take profit naman. Mag-take profit tayo kapag mas bumaba pa yung presyo ni copper dito. Let's say, uh, 3.7159. Okay. Ayan. Tapos, stop loss naman natin. Let's say, uh, ibibenta natin si copper kapag uh, umabot yung presyo dito. Ibig sabihin, talo tayo sa mga levels na yan. No? Kapag umakyat pa dyan yung presyo, talo na tayo. Lagay natin dito na 3.7958. Okay, so ibig sabihin dito guys, ah, uh, ito yung pwede nating i-trade. Nakikita natin dito, masyadong maliit, no? Pwede nating increase yung ating position. So, lagay natin. Okay, as you increase that guys, kung mapapansin nyo, dito sa baba, nagbabago din. So, makikita nyo kung magkano yung result na pwede nyo mapanalo and mapatalo kung sakali man na um, gumana or hindi yung trade nyo. Ayan o, no? automatic din siya guys. Makikita nyo, hindi ka na magko-compute unlike sa Binance na minsan, iko-compute mo pa, ah magkano yung pwede kong ipatalo, magkano yung pwede kong ipanalo. Ganyan o. No? Dito nakikita mo na kaagad, hindi mo na kailangan mag-quit na naman and maghanap ng mga calculator and kung ano ano pa. As you increase it, ayan, nakikita nyo din siya ng um, live. Nakikita nyo rin siya agad-agad. So, just click submit, no? For this example only. Click submit. And, yun na nga. May mga pending short orders ka na. Ayan. Alright. So, ganun kasimple dito sa simple FX. And, ganun kadali gamitin yung kanilang platform. So, guys, no, ulitin natin para sa mga gustong mag-deposit sa Simple FX. All you need to do is to avail kung ano yung mga promo na meron sila dito, no? Pwede kayong mag-click dito sa first deposit and you could get um, a lot of money also here, no? By just depositing. Okay, so are we all good na? Alright, so just click make deposit and you are good to go. Pwede ka nang mag-trade dito. By the way, pwede rin nga pala kayong kumita sa pagkakaroon ng referral. No? For example, mag-invite na naman kayo ng mga friends nyo na gustong mag-invest dito sa Simple FX. Pwede nyo gamitin itong referral link na ito no? and send ito sa mga friends nyo. And kapag nag-register sila within your link, no? pwede kayong kumita ng Um, SFX ayan oh so give your friends a 5% cashback and you could earn 50% commission for every time na magte-trade sila so maganda no my 5% yung friend mo and at the same time my 50% commission ka rin sa kahit anong i-trade niya so again simple FX know the name simple FX Alright, so hanggang dun lang muna tayo guys and salamat sa panunod. Kung gusto niyo pang marami pang video yung gawin natin dito sa Simple FX, comment lang kayo, request lang kayo. And gagawin pa natin ng in-depth tutorial itong Simple FX. So hanggang dun na lang guys, hanggang sa muli. Peace out.